Eh, magmukbang tayo guys. Mayroon akong pizza. Isang buong pizza. Hindi pa ako nag-lunch, hindi pa ako gutom na ako. 6:30 na ng hapon. Nagutom ako. May pizza akong tago dyan. Ayan din. Mayroon akong tabasco. Maanghang to. Ayan. Nagutom na ako kaya talagang hinarno ko siya. Ayan. Pauwi na ako. Kaya nagutom ako. Kaya kain muna ako bago uwi kasi mag-grocery ako. Ang flavor niya guys, yung pizza is for queso or cheese. 4 queso kaya yan ko queso. Kasi hindi ko naman talaga ito minsan nauubos, unti-unti ko siyang kinakain. Ayan, mukbang pizza naman kasi to. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout to all my members. Ayan, shout out sa aking mga members. Ayan. RPTV Madrid. Si Joe's Craft and DIYs guys ng US. Ayan. Kumusta na? Guwapa? Sis Rebecca Ado. Thank you. Simula na nagpa-member ka. As in, continue yung membership mo. Thank you so much. Kwentong Aussie, thank you so much. Ayan, ingat-ingat. Thank you so much sa support. And, daming mga. And, Madam Press. Mega love shout out and thank you. One of my members, Madam Press. And Sis Perlita Adato, thank you so much. Thank you guys. Sa walang sawang suporta. Marami pa. And Tugang Johnny. Ayan, Tugang Johnny. Thank you. Hala. And Kuya IG. Hala. Maanghang kasi. Ayun, one of my members, Kuya IG. Thank you. Thank you sa always support. Ayan. And Tugang BLDG. Thank you, one of my members din. Ayan. Wow, si Beth, thank you. Musta ka na? And Tugang Marites ulit. Thank you guys. Thank you talaga. Tugang Cheryl Belgium. Thank you. Boss Glod's channel. And Alfred Bangam. Shout out Tugang. And Manay Kulasa Bidal. Or Kulasa Bidal. Thank you. JNB TV channel. Thank you. Thank you sa
pagpa-member. Ayan. And Tugang Love for Downs. Thank you so much. Pa-member. Mommy Snow Vlog. Ayan. Thank you, guwapa. Ayan. Tugang Sheva de la Roma. Salamat, Tugang, ha. Shout out sa Tugang Eugene Paranyal. Yan, isa sa mga tugang natin na super supportive din. Tugang Antikudet Vlog UK. Thank you, Tugang. Salamat sa pamamember. Buhula na gamay ang aking inaanak. Shout out sa'yo. Ivan Mike. Thank you, guwapo. Thank you so much. At si Chichay Dita Ways. Ayan, thank you, guwapa. Actually, Bicol, ano na siya, nag-upgrade si Chichay. Akong membership. Ayan, thank you. And Tugang Jeneling First Vlog, thank you so much. And BB Loves. Ayan, bagong member natin. Actually, si BB Loves, siya din si Ginger B. Ayan, dalawang channel niya. And dalawang channel na ang member sa akin. Ayan. Thank you so much. And shout out. Tugang Dadjun Tigamo ng UK din. Ayan, shout out. Thank you, Tugang. Kaya sila ni Tugang Love for Down na member sa aking channel. Thank you talaga sa support. Ayan. Elena Din Lasa. Thank you. And thank you. Inkrong Vlogger, may love shout out and thank you. And sis Manambidal, may love shout out and thank you. Ayan. Last one na to, guys. Last one lang. Tapos, tatlo na lang ang aking i-shout out. Shout out kay sis Rods Lagora ng Madrid. Thank you so much. And Tugang Dwayne Supatan, mega love shout out and thank you sa pagpamember sa akin. Guys, thank you so much sa lahat ng members ko kahit na hindi ako masyadong nakakapag-support kasi walang may trabaho. Ayan, thank you so much, guys. And God bless sa ating lahat. And good luck sa ating mga channel. Ayan, sana mayroong patutungan ng ating ginagawa. Ayan. Tsaga lang. At patience lang. Diba? Thank you. Bless ko na to, guys. And thank you for watching. Bye and keep safe. Love you guys. Bye.